Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Hindi ko nasasabihin pa kung kaninong karanasan ito. Karugtong lang naman ito ng huli kong kwento. Umalis kami ng lola ko sa bahay nila Nanay Thelma ng mga bandang 4 a.m. Hindi na kami natulog pareho matapos mangyari yung insidente. Meron din kasing schedule yung mga lansya doon kung kailan ito aalis. Para sa mga hindi nakakaalam, ang lansya ay isang uri ng bangkang demotor. Malaki ito at maraming kayang isakay ng mga pasahero. Itong taon kasi na ito ay hindi pa gawa ang kalsadang nagkokonekta mula Zamboanga hanggang sa Siraway. Mga ilang taon pa ang lumipas noong buksan nila ang kalsadang ito. Ngunit hindi ko na yon inabutan. Nakarating kami ng terminal. Maayos naman lahat. Tahimik, maraming kasabay. Nagmamasid lang ako sa paligid at naghihintay kaming makaalis. Habang bumabiyahe kami, nakatingin lang ako sa dagat. Napakapayapa. Nakalimutan ko kaagad kung ano man yung nakita ko sa CR noon. Na-excite din akong makita ang mga kapatid ng lola ko at mga tito ko na halos mga kasing edad ko lang. Nakarating kami ng Siraway mga bandang 6:30 a.m. Tulad nung naunang eksena sa nakaraan kong kwento, sinalubong kami ng lahat ng mga kamag-anak namin doon. Halos lahat sila ay nagiiyakan noong makita nila ang lola ko. Ako naman ay nagulat dahil talagang napakarami nga talagang kapatid ng lola ko. At halos lahat sila ay may kanya-kanyang bahay doon sa Siraway. Una naming tinuluyan ay ang bahay ni Nanay Gaga. Kubo lang ito na merong 2 kwarto. At sa tapat ng bahay niya ay may 2 puno ng buko na magkayakap. Isipin niyo na lang ang itsura nito. 2 mataas na puno, pero nakapalupot sila sa isa't isa. Napakataas ng 2 punong ito. Nung tinanong ko si Nanay Gaga kung bakit ganyan ang punong yan, ang sabi lang nito sa akin ay, kwento-kwento daw sa kanila na mag-asawang Muslim daw yon at Kristiyano. Dahil nga maraming pagkakaibang paniniwala pagdating sa relihiyon ng dalawa, maraming tutol sa kanilang relasyon. At ang ginawa ng dalawa, imbis na maghiwalay sila, ay nagpakamatay sila ng sabay. Nagpakamatay daw sila kung saan nakatayo ang mga puno ng buko. Nais ko pa sanang magpakwento kay Nanay Gaga ng iba't ibang history sa lugar na yon. Dahil nga kadarating lang namin, talagang sabik na sabik silang lahat na makakwentuhan ng lola ko. Kaya naman palipat-lipat kami ng bahay at kung sinong-sinong kamag-anak namin ang aming nakakasalamuha. Isa yon sa masasabi kong napakasayang araw ng buhay ko. Andyan pa ang mga tito ko na mga kaedad ko lang. Kaya talagang nagkakasundo kaming lahat. Noong pupunta na sana kami ng dagat, tinawag ako ng lola ko. At sinabi niya na bago kami pumunta ng dagat, ay ayusin ko muna ang mga gamit ko. At ang titirahan naming bahay ay ang bahay ni Nanay Linda, bunso sa kanilang magkakapatid. Nasa tapat lang ito ng bahay nila Nanay Gaga. Lumipas ang mga araw. Halos paulit-ulit na lang yung nangyayari sa akin doon. Pupunta ng dagat, kukuha ng kakao, pupunta ng ilog, manghuhuli ng gagamba, puro ganun lang, walang kakaiba. Tipikal na nagbabakasyon sa probinsya. Noong mga panahong yun kasi, hindi pa uso ang cellphone. Kaya ang lahat ng mga bata ay talagang nasa labas lang at doon sila naglalaro. Isang hapon habang nakatambay ako sa labas ng bahay nila Nanay Gaga, nakatitig lang ako sa puno ng buko. Iniisip ko paanong nangyari na tumubo sila na nakapulupot sa isa't isa. Lumapit sa akin si Jeffrey, isa sa mga tito ko na anak ni Nanay Linda. At ang sabi nito sa akin ay, "Kuya Antone, alam mo ba na naghihiwalay ang puno na yan kapag madaling araw?
Napatingin ako sa kanya at tinanong ko siya. Ha? Paano mo naman nalaman? Alas 8 pa lang tulog na tayong lahat. Tigilan mo nga ako. Ihian ko pa yung puno na yan eh. Yun yung mga eksaktong salita na sinabi ko sa kanya. Biglang ang sabi niya sa akin ay, sige nga, ehean mo nga. Walang sabi-sabi ay dali-dali ko tong inihian. At pagkatapos kong ihian ay tinawanan ako ni Jeffrey. Ang sabi nito sa akin ay, utu-utu daw ako. 3 araw bago kami bumalik sa Zamboanga City. Biyernes ng hapon. Bumaba ng bundok ang isa sa mga kapatid ng lola ko na Kapko. Yun na lang kasi ang hindi pa niya nakikita sa mga kapatid niya. Para lang sa mga hindi nakakaalam, ang isang Kapko ay bantay para sa mga rebelde noon. Kumbaga, parang sila yung nasa borderline sa pagitan ng mga sibilyan at ng mga rebelde. At kung minsan ay tagapagbantay ng mga lupain. Doon kasi sa Sirawai, maraming mga rebeldeng nagtatago sa gubat. Kaya naman kailangan nila ng Kapko. Balik tayo sa kwento. Noong bumaba si Tatay Arman sa Sirawai, nagkatay sila ng baboy. Animoy, parang merong fiesta nung araw na yon. Kantahan, inuman, maraming pagkain. Ramdam na ramdam ko na talagang miss na miss nila ang lola ko. Maagang natapos ang okasyon na yon. Mga 10:00 lang ng gabi. Para sa mga taga-probinsya kasi, gabing-gabi na kapag ganitong oras. Ang lahat ay umuwi na sa kani-kanilang mga bahay. Si Tatay Arman kasama namin sa bahay ni Nanay Linda. Marami itong ipinapakita sa aking iba't ibang uri ng mga bato. Ipinakita nito sa akin ang isang itim na bato at nakabalot ito sa isang pulang tela. At tinanong ko siya. Ang sabi ko ay, Tatay, para saan po ba yung bato na yan? Nilapit nito ang mukha nito sa akin at sinabi niyang, inagaw ko to sa isa sa mga nakalaban kong aswang sa gubat. Sabay tumawa siya ng malakas. Kaya naisip ko ay nagbibiro lang siya noong mga oras na yon. Pero bigla ulit naging seryoso ang mukha nito. At sinabi niya sa akin na, gabi-gabi, meron 2 matandang lalaki ang sumusunod sa akin. Hindi naman sila makalapit dahil meron ako nito. Ipinakita niya sa akin ng isang parang malaking tinik at kulay abo ang kulay nito. Ang sabi niya sa akin ay, pangil daw yon ng kidlat. At nakukuha lang daw ang ganong anting-anting tuwing mahal na araw. Naniwala ako sa aking Tatay Arman noon. Dahil marami rin naman akong alam pagdating sa mga agimat o anting-anting. Meron pa yung agimat sa ilog, saging, kampana, at kung ano-ano pa. Tatalakayin natin ang mga yan sa susunod. Sa ngayon, balik muna tayo sa kwento. Pagkatapos namin mag-usap ni Tatay Arman, ay nagpaalam na ito sa akin na matutulog na siya. Ako may inaantok na din ng mga oras na yon. Patay na ang lahat ng ilaw. Tulog na silang lahat. Naalimpungatan ako dahil ihing-ihi na ako pero pinipigilan ko. Ayoko kasing gamitin yung CR nila Nanay Linda nun. Bago kasi ako maligo nung hapon, meron ako nakitang 2 malaking palaka doon. Ayoko naman na makita ulit yun. Kaya tiniis ko na lang. Ilang minuto pa ang lumipas. Talagang hindi ko na napigilan ang ihi ko. Kaya nagpasya akong umihi na lang sa labas ng bahay. Malapit lang kasing natutulog si Jeffrey sa pinto ng bahay. Kaya naman hindi ako natatakot. Kasi meron ako nakikitang tao. Kahit natulog pa yon. Nakatapat na ang pututoy ko sa gilid ng kanal ng bahay. Habang umiihi ako, nakikita ko sa peripheral view ko, merong parang 2 malaking orb na gumagalaw-galaw. Hindi ito kulay puti gaya ng iniisip ninyo.
kulay asul at pulang orb at umiikot ang dalawang ito sa magkayakap na puno ng buko. Hindi ako natakot dahil parang dalawang ilaw lang naman ito na naghahabulan. Noong una akala ko flashlight lang. Pero malabong flashlight. Unang-una napakalaki ng mga ilaw na ito. Tapos talagang kakaiba ang kulay. Noong nasa itaas na ito ng puno ng buko, nawala agad ito ng sobrang bilis. Nung kinakamot-kamot ko ang mga mata ko, pagtingin ko sa baba ng magkayakap na puno, kitang-kita ko ang isang nakatayong nilalang. Napakakapal ng buhok nito. Sobrang haba ng ilong. Itim na itim ang dalawang naglalakihan niyang mga mata. Mahaba ang braso nito. Nakayuko ito at parang merong hinihintay. Gumalaw ang ulo nito na para bang nakatingin sa akin. Napaatras ako at napahawak ako sa paa ni Jeffrey. Ginigising ko si Jeffrey sa pag-alog ko sa mga paa nito habang nakatitig ako sa kung ano man yung nakita kong yun. Dahan-dahang bumababa ang likod nito at parang akmang tatakbo papalapit sa akin. Hindi ko magawang mag-ingay dahil baka bigla na lang ako nitong lusubin. 1 segundo lang ang lumipas. Inilipat nito ang kanyang paa sa puno ng buko. At laking gulat ko na umakyat ito sa punong iyon gamit ang kanyang mga paa. Pabaliktad ang pag-akyat nito. Ang paa niya ang ginagamit niya sa itaas na para bang ginagamit niya ito bilang kamay niya. At ang mga kamay naman niya ang nagsisilbing pantulak niya sa pag-akyat sa puno. Napakabilis nitong umakyat. Halos 3 segundo niya lang inakyat yung napakataas na punong yun. Halos hindi ko na siya maaninag dahil sa sobrang dilim. Kaya ang ginawa ko ay pumasok na lang ako at tumabi ako kay Tatay Arman. Iniisip ko ng mga sandaling yon, baka isa yon sa mga sumusunod sa kanya. Kinaumagahan ay ikinuwento ko kay Jeffrey kung ano yon nakita ko sa punong yon. At ang sabi lang nito sa akin ay, "Kuya Antone, bakit yung nakita mo yung sigbin?" Para lang sa inyong kaalaman, ang isang sigbin ay isang uri daw ng aso na alaga ng aswang. Inuutusan daw nila itong magmasid sa kanilang mga kaaway o kung minsan ay inuutusan nila itong kumuha ng sanggol. At ang sabi pa sa akin ni Jeffrey, maaaring galing daw sa syoko ng sigbin na yon. Mula nang makita ko yun ay palagi na akong umiihi sa umaga at hindi na ako umiinom ng marami sa gabi. At sinabi ko sa sarili ko na babalik naman ang lahat sa normal kapag nasa Maynila na ako. Marahil ay narinig nyo ang salitang syoko na kababanggit ko lang. Meron ditong karanasan si James at Johnny na talaga namang nagpatibay ng paniniwala nila tungkol sa mga aswang. Interesado ba kayong marinig kung ano ang karanasan nila? Kung interesado kayo, huwag na huwag niyong kakalimutang i-click ang like, share, at lalong-lalo na ang subscribe button.